kasana! Hello! Ito po yung tripod na ginagamit ko po. Yung inasimbol ko po kanina. Pasensya na po kayo sa background ha. Kasi ito po yung mini classroom ng anak ko. Kaya maraming kabit-kabit. Hello! Good morning mga kasana. Welcome back to my channel. My name is Mama Les. Ang nagsasabi sa inyo, start your day with a smile! Okay, this morning mga kasana, ang gagawin po natin ay mag-unbox po tayo sa aking tripod. Okay mga kasana, ano pa po hinihintay po natin? Samahan niyo po ako at ito na tayo. Okay, mga kasana, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko po, please subscribe my YouTube channel. Okay. Mga kasana, before ko po ito i-unbox, mag-shoutout ko muna ako ha. Okay, good morning dyan sa Bugu City. Hello po sa aking auntie, si Auntie Ophil Navarro Barriento, si Ate Genevieve Barriento, si Ate Saisa, si Pea, at si Theoset. At shout out ko po pala yung friend ko, si Abigail Valentinos. Please subscribe also her YouTube channel po. Ilalagay ko po sa baba. Hello Dimple, keep safe dyan po sa Manila. Ano pa hinihintay natin mga kasana? Let's start our unboxing. Tapos na po ito na disinfect na kasana. Okay, cut po na po siya. Okay, mga kasana. Malapit na po ang Pasko. Diba? Pero, ang hinihiling ko lang po is self lang po lahat tayo. Lalo na po yung pamilya ko. Okay, ito. Kukunin ko po siya sa box. Ang pangalan po niya is Tripod 3110. Tray-way head, built-in level, 4 seconds aluminum legs, quick lever lock. Matagal ko na po itong pangarap na may tripod po kami ng anak ko kasi pag may gagawin po kami na kaming dalawa mag-videos, wala pong cameraman sa amin. Kaya gusto ko may ganito kami para pag may gagawin kami, makapag-video kami ng dalawa at yung iba pa na pwede sasama sa vlog na. Okay, ito po may bag po siya. May lalagyan. Okay. Ito yung ano sa cellphone, para sa cellphone. Okay, tapos ito yung tripod. A few moments later. Three-way pan head. Ito pala yung tray-way pan head niya. Tray-way pan head. Pwede po
ko siya. Pagganon ko siya. Tapos pag gamitin na, gaganyan mo lang. Tapos, yan. Bakit natin? Yan. Yan siya. Okay. Ito pa yung 3-way panhit niya. Tapos, 4 section leg. 4 section leg. Ito. 4 section leg. 4 section leg po siya. Tapos, quick lever clock. So, ito. Pag ano, pwede mo siya i-adjust. Okay. Tapos, may rubber leg tap. Ito siya, may rubber leg tap. Okay. So, anuhin na natin mga kasana. I-ano lang natin, tama po bang ginagawa ko? Okay. That's all for today mga kasana. Sana nag-enjoy po kayo sa unboxing tripod ko po. At bago po ako magpaalam mga kasana, stay safe po tayo lalo na po ngayon may palapit na po tayo na bagyo. Wear mask po tayo lalo na po sa public area, social distancing po. Buyers mga kasana!